We are the Pineapple Family! Good morning, Monday. Siga na ara na yung mga dulong, sugat, aster na gid. Okay. Go na. Next ka, lunch ko mag-give. Oh, sige. Then, Oh, hey, kiss kuya. hindi, kuya. Kunda mo, free time na, ano pa. Ano to? Ah, phone mo? Oro. Para na dakanan. Mami ko, kaya naman disulot sa pago. Ang laptop mo, take care, ha? Oo. Thank you. Bye! Hi, guys. Nagbutuwa naman para magsugat sa bata. And medyo sick pag kamaya. Dito ako naman kinanglan magkadto sa dentist. Oh, no! Ulang naging man tuod gutom na ko, subong na ko, nakaabad siya gutom. And I'm craving for lomi. Kitaguop na ko dyan. Dari kami ng lomi. Dari bread and pachoy. Akong lomi, paway pa. And thank you. Complete. Let's eat. Thank you, Lord, for the food. Waiting. Nakamili kay Duy. Hello. Here na. Tapos na practice. Let's go home. Bye na. Kiss ko. Break sa exam mo, ha? Kapula ka mo ni Manong Joshua, ho? Oo, bye-bye. Ay, nata kay mama naman kita. Ano na gani? Napakaon. Samtang ako panglaba. Washing man lang ko Nagkadamo-damo sa labahon. Stress ko mula sa buong bata. Ayun bata. Burn out ako as in. Pero wala man ko Japon choice. Ubrahon ko man gyapon ang mga ulubrahon. Kaya kung hindi ko mag-ubra, naman hindi ko mag-ubra. Sino mag-ubra sa ulubrahon ko? Ha? Sino? Wala gid sa may mag-ubra sa ulubrahon. Kung hindi ko mag-ubra, miskan nga gusto ko magpahuway, kigilain matsyag ko. Ay, kita. Ilang. Sobrang ta makayat kung hindi makayat Oy, tamay mo. Na si Daddy. Lakat siya kayo naglutin sa. Si Daddy nagpagunting siya buhok ko. Ay sa kabalog yun na videohan ko sa. Kay, di ako di makita ari ko sa mirror nga window. Bantayan ta sa diyo. Kanilo pa niyo hulpa sa ha. New haircut Kita mo pa na yan. Ay, about to go. So today is the day. Gapon, nag-alangan to kung kadto sa dentist kay okay pang feeling. Pero nagkabalik-balik kaya sakit sa hapon ng ngipon. This is the thing na hindi ako gusto mag-experience na nagligad to. Grabe pa, naghubag pang ako ng ngipon. It's better na lang na kwaon. I'm ready. Tapos na ang check-up. Matake lang ko anay budong before i-pull out ako ng unto. Daddy, nagpay na lang si Daddy sa amon niya. Sudan para karon puli na kami anay. Karon na kami sugat kay Doy. Hi guys! On the way na kami to fetch ang amon nga beloved Uniko Iho. There. Lapit-lapit lang di galing shuffles ya. Abi kuya sa kundi diin ang lugar. Gani lapi pala tad kayo include ko sa vlog. Open na sila no. 5:30. Subong pwede na ito Oh. Yung mga assignments sa bata mo boss. Relax ka dyan. Ang tawang clouds
na daw tunga. Araw na. Abing tarong so. Tipo na naman ang mga ng galong. And is here. Ang likod ganian ay, hello Dong. How are you today? How's your day? Huh? Okay man. Kisa? Ano? Ready? Ready na? Let's go home. Ano? Manuway dati. Ano? Sa layo yan, hindi siya. Ang bag mo na akong haircut? Hindi. Wala nila kilala dati. Those student one. Sabi mo artista. Ano? Artista. Citizen na. Senior citizen. Citizen lang ako. Basta may citizen. Mag-go kami dito sa may shuffles. Malagi nang bala mong kikina. Malabay lang eh. Pero may mga kami diri nag-walking. Ay mong manangkot. Pero why ko kabalo nga amo nadagali ang shuffles. Ako naman doy ang nagpa-dentist kay na doy. Nagisakit ako ano ba eh, bag-ang. Di inom pa ko bulong next week ko punutan. Pareho kami ni daddy na katabi. Para na. Nasya na o. There. Tao na tao. Mga Gen Z. Alam mo na. Tapos na may ara siya dad nga mga cafe. Amo na. Bowling, billiards, bar, videokihan. That's it, gali mo. Amo na gali mo. Yung lang ko gina-video ako manadaan. Ano na naman? Warehouse. Gali kaya. Let's go na! Walang na. Good morning. It's Wednesday today and prepared his lunch. Kay dapat mga healthy food ang ilang lunch. Kay para sa ilang nutrition month. So we have the fruits, ang iyang protein and vegetables because it's tortang talong, eggplant, and then the grains niya which is the rice. So complete na sila ang mga requirements sa ilang pack lunch. So doon tayo lang malipatan, dairy niya. So complete na siya. Bye. Review kung may time ha. Okay na iba niya nalipatan. Basta ang lunch, ang tanan, paper, sarada. Bye-bye. Wash lang. Pray ha, Doy. Okay. Bye-bye. Phone? Hello, everyone. It's a good time. Nagbakal si Daddy isang penoy and peanut. Ang akong ginag-crave na penoy nagligad pa. Okay. Diet mode. Wow, diet mode. So, makaon na kami, anay. Ano taba na? Tulo. May sabaw ya. Budlay Ang kuha na yan. Ara na sa. Mag-ulan siya. Wala siya na training. Kaya may meeting na sila ko na. Good morning, Thursday. Half day lang sila subong. Ready to go na. Kisay, mami. Si Pat-Pat, iliamon niya. Cellphone mo? Okay na. Mabay na. So, good time na. Nanyaga lang kami tapos may ara sila yung practice ng ilang SSC. Kami ni Daddy, rob lang kuro kami. Ay na siya. Okay na siya. Oh, grabe, naghinampang naman mo. Ano? Nag-chat ako sa imo. Naupod na lang ko tani kay siya. Wala kang ganyan ng Kagina pa ako nag-chat sa imo, wala ka ga-reply. Nga ano? Ka-dismiss pa lang kami ya. Nga ano? Pag-ulang kaya guro, gatawag, kaya ara kami sa biyahe. Good hub naman kami. That's it, guys. Dun lang sa. Hindi. Para lang kayo nung balas ang iced tea, how? May meeting pa niya siya sa'yo, no? Dulong pa namon ni Sao. Busy, yes, sir. Wow. Tapos na, it's Friday, and yung balon is apple. Kay Friday subong, may sila checking for nutrition month. Pero ang iya lunch, yung may birthday sa ila, ito lang sa school. So, ready? Friday PE. And your bottle of water.
Ang phone. Ay, nag-charge pa ito ulit. Ang pukul ang daan na yun. Eh, waiting. Amo na dapat dyan. Everyday, ma-wait lang ikaw para katawhay lang. Di kay pag ano nga, ikaw ang ginahulat sa tricycle. Paukoy dabi. Imo nga to, bigat. Itsura nga. Bye-bye. Thanks mo ha. Be mindful of your things. Cellphone mo galit, eh lang. Bye-bye. To your package arrived today. Hello guys, we are now heading to Dewey School. Amot ko madala ni siya namon, dalon siya natani namon kay ma-meet kami sa churchmates namon bala sa Iloilo. Kaya kinaalangan kami kay may 1:30, may ano pa sila, may ikay. What? Kabisi nga bata, no? Sobra yung daog pa yung si mami kay si daddy. Magaw ta bye-bye. Change anay mo bayo. Suksukan ko lang. Balis ka, di haris. Iya bayo, tiin nang. Kinaw. Hindi na lang sa maupod kay alang-alang nagitiyatay. Bye. Bye-bye, I love you. May lipstick mo, guya. Ha? Kuha ang lipstick sa guya mo. Be? Gamay ah. Bye-bye na. I love you. Be? Kuhaan ko ilay mo na yung ano. Hindi na. Bye-bye, Doy. Mabalik lang kami, di. Ano sa? May birthday si Ila mo. We're here na. Tapos na ila practice. Busy si sir. Busyness gid si sir. Buwas aga. May ara man sila basketball. Pasalubong ni Sky Doy. Ang kasin man bala ni Noah bala. Okay. Namit na. Sky, thank you for the pasulubong. Yo, nice one. Inyo bola. Ibang gimana? Nice one. Nice! Ini boleh aneh pagwa. Doy pa! Unahin na. Lagi na. Isa pa. Pagit. Gawin Doy. Sige Doy. Nice. Traveling. Good defense. Balik. Wow, nice one. Nice one. Balik. Ngayon nasunod na, Andra. Tyler ah. Shoot. Ay. Diretso na. Shot. Oh, shoot. Ay! Game ball. Daw ka.
Yero